Isang magandang araw po ulit sa atin mga kateknoy, panibagong araw at panibagong video naman po tayo at siyempre meron po tayo ngayong panibagong gagawin na Huawei Y6p. Grabe na pong sira nito mga kateknoy, wala na pong kanyang power switch, wala na rin po ang kanyang battery at wala na rin po ang kanyang mga tornilyo. At isa pa dito mga kateknoy, bungi-bungi na rin po ang kanyang back cover na kailangan po natin itong palitan ng bago at gagawan po natin ito ng paraan para maibalik po sa dati niyang forma. So bago yun mga katiknoy, paki-like and subscribe po sa aking munting channel at siyempre mag-intro muna tayo. So ayun mga katiknoy, umpisa na po natin itong gawin at siyempre yung pinaka-importante talaga dito na malinisan natin na maigi ang kanyang camera para pag ginamit po natin sa selfie malinaw na malinaw po. Yun po kasi yung pinaka-importante po sa cellphone natin, ang malinaw po ang camera. At isa rin po dito mga katiknoy, kailangan po natin itong linisin ng maigi ang ating frame ng cellphone na sasalpakan po natin ng LCD. Yung mga gilid-gilid dyan, kailangan po natin linisin ng maayos yan para maiwasan po natin na nakaangat po ang LCD natin pagka sinalpak na po natin dito sa frame niya. So ayun, gumagamit po ko dito ng basahan para doon po pantanggal ko sa maliliit na mga natira-tira po na mga pandikit sa gilid-gilid ng frame. Kailangan po malinis na malinis po yun at bago po natin salpakan ng LCD para lapat na lapat po siya. At meron po tayo ditong pandikit mga katiknoy para doon po sa atin power switch ng cellphone. So ang dami nagisira nito mga katiknoy, wala rin po itong SIM tray. Ang cellphone na to nabili ko po ito sa aking mga kasamahan na mga namimili din po ng mga sirang cellphone sa mga bahay-bahay at binibili ko rin po sa kanila. So gagawan po natin ito ng paraan mga katiknoy para mabuo ito at maibalik po sa dati niya. So panoorin niyo ito mga katiknoy hanggang dulo sa video na to para makita niyo po ang kagandahan at kabuuan ng cellphone na to.